So, good morning nga sa inyo mga lods at nandito tayo ngayon, hawak-hawak natin ang ating GoPro Hero 7 Black and sa vlog natin ito ay try nating tatanggalin yung lens protector ng ating Hero 7 Black at linisan yung nasa loob ng ating lens. Tara, let's go! So, ang mga gagamitin nating mga bagay ay itong mga lumang SIM cards at mga pinagkunan natin ng mga SIM cards. So, basically, ang gagawin natin ay isusuksok natin yung mga SIM cards na ito doon sa may hiwa or doon sa may mga hati sa lens protector natin at sa mismong body niya. Sa aking GoPro Hero 7, parang first time lang ata siya mabubuksan ngayon kasi napakahigpit at hindi ko siya masyadong mapuka. Kaya gagamit tayo ng medyo force para ito ay mauka natin at may siksik natin yung mga gamit ng SIM card sa ating lens protector. One at a time ang pagpasok ng mga SIM cards. So unahin yung 4 na kwadrado or 4 corners ng protective lens at hayaang manatili ang mga SIM cards na ito sa uka hanggang sa patuloy itong umangat at mag-loosen up yung pagkakakabit ng mismong lens protector doon sa body. So yun mga idol, nandito na ang ating GoPro Hero 7 at natanggal na nga natin yung kanyang protective lens. So exposed na yung mismong lens ng ating action camera. So ito yung cloth, punasan muna natin para malinis. So ayan, after nating mapunasan, babalik na natin yung protective lens sa ating mismong camera. Gagawin natin push and then twist natin clockwise at hintayin mag-lock. So ganun lang ang pagbabalik ng ating protective lens sa ating action camera. Don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell and always ride safe mga sir. Goodbye!